Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bro Ray. Ginawa ko po itong video na ito para po dun sa naghahack. Gustong i-hack yung channel ko sa YouTube. Meron na rin doon copyright claim sa iba kong video. Nagtataka ako bakit merong copyright claim. Saan ako nag-copyright? Wala namang edit yon, walang tugtog, walang basta wala ko nilagay doon, basta in-upload ko lang yon. So nag-iisip ako, nagtataka ako kung alin doon yung copyright, no? May nakalagay doon dalawang video ko may copyright claim. Hindi lang kaya ako marunong magtanggal ng copyright. Kasi hindi ako marunong niyan, yung mga ganyan-ganyan. Pinagawa ko lang yung channel na yan dahil natutuwa ako mag-upload. Nagpaturo ako ng konting pag-edit. Hindi ko alam yan pero meron daw naghahack. So, napakaliit pa nung YouTube channel na yon, ganun kagad yung gagawin. Nararamdaman ko na ang mga tao na to. Eto, meron pa na gustong burahin, ipabura yung sarili kong video. Ano bang meron doon sa video na yon? Bakit gustong ipabura? Yung video na yon, yung channel na to, pinagawa ko dahil ang purpose malaman ng iba kung may mga sakit silang spiritual. Yung iba nanonood sa YouTube yung iba. So makakatulong yun na baka wala silang masolusyon sa kanilang problema. Sa panonood nila sa YouTube, sa sobrang dami nag-upload tungkol sa spiritual na labanan, magkakaroon sila ng idea o makakatulong yun sa kanila sa malalayong lugar dahil baka minsan yung kasagutan ng kanilang kahilingan nasa mga taong marunong sa spiritual. Kasi maraming sakit ang tao. Pwedeng sakit na spiritual, sakit natural, at sakit na pinaghalong spiritual at natural. Yun ang purpose ng aking pag-upload. Dahil nga hindi ako marunong sa dahil hindi ako marunong gumawa, pinagawa ko yun. Tapos yung Facebook ko, pinagawa ko rin dahil hindi nga ako marunong yan Ngayon, nakita ko, binisita ko yung channel ko, may copyright claim. Ilan pa lang ang subscriber noon, nasa 300 plus pa lang Hindi na nga ako gumagawa ng video dahil parang aliwan ko na lang yon. Ngayon, bakit may ganun? May mga ganung klase ng tao. Ihilahin ka na pababa. So, maraming mga tao talaga may inggit sa puso insecure. Katulad na lang nung gustong pabura yung video ko. Bakit gusto niyang ipabura yon? Para sa yung tama, ako yung mali, magmumukha ako sinungaling pag pinabura ko yun. Hindi ako nagbubura-bura. Kapag sinabi ko, pinaninindigan ko. Pag mali ako, hihingi ako ng sorry. Pero kapag tama o yung katwiran ko, pinaninindigan ko yun. Lahat ng mga video na ginawa ko doon ay puro pagsagot lamang dahil nababalitaan ko yung paninira, dinadalaan sa social media sa ganito, kaya dito ko rin sinagot. Ngayon hinahack naman nila yung YouTube channel ko. Ang liit-liit na channel nun, pinag-iinteresan pang mawala. So anong meron? So insecure ang tao na to sa ginagawa ko. Bakit? Masama ba yung ginagawa ko? Nanloloko ba ako ng tao para gawin yun sa akin? Meron takot na makilala ako. Hindi naman ako nagpapakilala Kasi sa spiritual, hindi dyan pasikatan. Mag-YouTube ka para sumikat ka. Hindi. May dalawang klase ng purpose ang pag-upload. Kung pera ang hinahanap mo, mag-upload ka na mag-upload. Magagandahin mo yung content mo. Pero kung yan, babasihan mo lang para may parating mo sa malalayang lugar, pwede, may double purpose ka. Kumita man yan o hindi, masaya. Itinulong yan sa'yo, pwede mo rin itulong sa iba. Maraming purpose. Alam ng Diyos kung anong purpose ng bawat tao. Alam ng Diyos kung sa pera lang, sa pera. Gusto mong tumulong. Matimbang. Puso ang tinitimbang.
Tapos yun, nagkaroon ako ng copyright. Tiningnan ko nga dalawang video. Hindi ako marunong magtanggal ng copyright eh. Kasi hindi ako marunong nun. Pinagawa ko lang yun. Basta ang purpose ko lang, mag-upload ako ng mag-upload ng video. Yun lang alam ko. Yung ibang comment doon, di ko nababasa, di ko nakikita eh. Pero may nakalagay doong comment. Yung iba naman nababasa ko. Tapos sinabi ko kung pwede ako mag-explain, magsabi tungkol sa spiritual. Pinayagan naman ako, pwede daw. Yung mga natutunan ko lang nung nag-iisa ko. Kaya lang gumawa lang ako ngayon ng video dahil dun sa video ko may copyright claim eh. Wala naman akong edit dun, walang sounds. Nagtataka naman ako dun, no? Tapos tinanong ko, mayroon daw gusto mag-hack ng aking channel. Grabe talang mga tao ngayon, no? Paano pa kaya kung naggagamot ako, marami akong pasyente. Paano pa kaya kung, di ba? Wala pa ako nararating eh. Hihilahin na pababa. Iba gumanti ang Diyos. Iba. Sa mga gumagawa nun, abangan nyo lang yung ganti sa inyo. Diyos na bahala sa inyo. No? Nahimik yung channel ko. Bubariw-riwin ninyo. Bahala kayo kung anong gusto ninyong gawin doon. Ay pag nahack yun, pag nawala yun, di gawa lang ulit ng bago, paggawa ulit. Ganun lang kasimple. Ano ba naman yung maggamot ka kahit na walang video, pwede naman eh. Kaya lang sa mga tao gumagawa mahiya ka naman sa sarili mo. Buriw-riwin mo na lang yung sa iyo. Hindi yun nangingialam ka ng iba. Galit ka ba sa akin? Ba't yun? Anong kasalanan ko sa iyo? Ako lang yung tunuruan na hindi napaikot. Kasi alam ko yung tama at mali. Diba? So yun lang naglabas lang ako ng sa loobin ko about dun sa video ko, bakit may copyright claim. Okay lang naman yon. Baliwala lang sa akin yon kung anong mangyari sa channel ko, kasi hindi na wala namang ibang purpose na yon, kundi yun lang na may paabot lang yung mga ganong klase ng gawain sa iba't ibang lugar. Kasi okay na rin yung may YouTube or may social media dahil nakakatulong din yon. Dahil kung hindi doon, hindi ko nakilala yung taga-ibang lugar na nagpapaguide sa akin. Yung mga taga-ibang lugar na hindi ko kilala, nakakatulong siya. Ayun yung purpose nun. Kaya nasa inyo po, kayo na po ang bahala. Diyan naman po sa channel na to, wala pong pilitan. Walang pilitan dito. Gusto mo dito? Okay. Iniwala ka dito? Okay. O hindi ka naniniwala? Okay. Malaya kayo. Wala po dyan pilitan. Yun lang po. Marami pong salamat. God bless.